So, hello guys, it's Feb 24. Pero today is Cebu City Charter Day. Pero kuan ron, it's a monumental day sa mga supporters ni Leni Robredo diri sa Cebu, because this is like our pink day. Because karong adlaw mo ang grand rally ni Leni Robredo and her team diri sa Cebu. And actually I was in Tangkit Alisay ganina og sa Saints ko, and finally naata diri ron for their grand rally. Kaya wala, nangabot ng mga tao. Sugat ko nila kasi nangabot na sila, mag-pit senior sila, bibo kay sila diri na sila sa Southwestern University Phinma grounds dito. Grabe kayo ang kuan sa puwente, sadya kayo mga tao kasi murag sinulog ba na naka-pink. It's like a pink day diri ron. So ana man sa mga supporters ni Leni Robredo o ni Kiko Pangilinan. So man atong team pink, kakampink nag-converge na sila diri. Especially diri sa syudad, they're being handled by ang BOPK is Makaleni na sila. Si Vice Governor Junjun Davide sa probinsya is Leni also. Mura na Leni sa ng food panda on nagbisikleta. But yeah, it's a pink day. So tanaw na to ron ang sitwasyon sa Fuente Osmeña dapit karong hapon. Okay, diyan gyud mag-converge yung mga tao ganina pag-agi na ko going there. Grabe ka ayo. Kuan kay naglisod kog sud, may galit na sudra ko. Para i-drop off ako ang parents-in-law. Kuan kayo. Kakamping kayo. Mana. Oh. And of course, daghang gig Cebuano. Of course, Leni won by wide margin diri sa Cebu in 2016, and she hopes to duplicate such feat. Sobra magbalwarte gini ni Leni. It's a big blow to Leni and kaning grupo nila kung maglisod sila sa Cebu. Although yeah, in 2019 they had a hard time. Kato ilang 8 diretso ba to ilang team. So naglisod sila. Pero atong susihon karon orasa ug asa sila sa mutuyok na diri sa Virama, Rodriguez, then balik ta sa Osmeña Boulevard para maapsa na tong mga ubang mga pink panthers, mga pink parade. Galing ako sa pink parade ganina. But I was also in Talisay for itong sa Talisay na leg. Daghan na kinamarking diri for Leni. Hari nagtapot. Diri ring office ni Bimbo Fernandez kada sad. Makaleni sa na siya. Is running for vice mayor ba? Transformative politics. So is good. Using pink. Sometimes good. Mura maglibog karon na election kay because there are local parties, national parties, local parties, sometimes confusing gali ang ang dagan kinsay line up ni kinsa kay pamansad ang local elections. Pero so during Lugara wala ang dito nagmarcha ganina sa Fuente dapit. So akong balikon dito kung nababa ko'y maabtan before I proceed sa downtown, which is my destination dit karon, Borasa. So I think magpadanig dagkong contingent ni mga BOPK which is aligned sa kang BP Leni, BC presidente. BC as in BC na presidente. And also we are gonna go to
Um, Ganina mo na, we went to Tangki Talisay because Lenny and Kiko met up with the fisher folks, their mga pamilyas, mga fishermen na apektuhan na ng mga reclamation projects. Na marabag nagkalisod sila in a way na marabag somehow they believe that katong leadership na maminaw sa ila sa national leadership na ganahan sila ni Lenny, although sa local ganahan nagyapon sila ni Samsam kuno what I heard. Pero mo na nakakuan na sometimes na marabag ang mga tao naala sila yung national candidate na ilaha. Sometimes ang local races will just be wala local so kinsa pa inyong presidente pero ang local races will still be kuan ba sometimes be different that it doesn't mean na you carry like let's say in that on si BBM na sure win na ka or di ba na ang mga tao pwede gyapon nagyapon sila choice na sometimes ang imong ikaw mayor ka di sila ganahan sa imong presidente pero ikaw gyapon nilang mayor it can happen so mao na ko ana na it's a kuan sa na ba usahay ang race sa local is different. I mean it's a different animal. Ang mga tao pwede ra magkuan pwede rin kayo mag mix and match sa ilang kandidato. So nakita na ko ron unya makita na to mga batanon daghan yung mga batanon or who joined the march music seniors professionals so right now they want paint to paint Cebu in pink so kuan mo na and mo sa na based akong kuan na I expect Lenny to really kuan do well here in Cebu kuan gina probag kung may tag Cebu lay kuan it will be a close fight dire act mga Gabriela mana pakita ninyo nanatas Puente o kana wala ni mga nagtapok dire mga ana ang atong mga progressive groups na kuan ganina mga youth groups na dito nagdag mga banda dito sa Harrison wala may gali wa ko nag-video pa tong panahon na kay kuan to na ako'y pasahero ato so yeah so medyo na traffic karon niya today is a holiday supposedly pero mga lagi na today na si Lenny a major rally unya si Lenny right now is in Argao then she'll go to Toledo in a bit then dari Cebu mga dinner time mga 6 o'clock dire na siya sa Cebu City mag-helicopter na sila so mana Lenny so sabak kayo na kanina so mana traffic na ay marama kadiri nagrally ng mga tao diha sa may Harrison so mana mali sitwasyon karon sa November February 24 2022 diri sa Osmeña Boulevard traffic lang yun pasensyahay na lang so mana wala kuan diri wala yung traffic diri Pita we're now here diri sa further down the road sa Osmeña Boulevard dito nag-traffic lang to ganina because sa mga mga friends na parade for Lenny Robredo are going to Southwestern University Phinma for their grand rally here in Cebu and I think Cebu will not disappoint Lenny daghan siya followers diri it's expected na kahit papano she will be contending diri sa Cebu comes to votes
So mana sa mga Lenny kuan daghan man. I know daghan yung supporter gila is Lenny dali. Because it's a good thing sa na mga mudani mga politiko rin. She's lucky to have mga Osmeña, Davide diri sa Cebu City, Cebu. Yeah, po, no? Mana, naghansa yung hilom-hilom lang ang Lenny gina sila. So, daghan mga professionals ang Lenny. So, I think she'll do well. Mga cities, mga urbanized areas, she probably can do well. But ang challenge niya actually dito dito sa kato sa bukid-bukid, sa mga kuan, sa mga kabus. May yung tag na mo kuan, mao na iyang iyang kuan, dapat ang iyang mensahe yung tinuod na kasulbaran sa mga problema sa katawhan. Di ba? Okay, di man gud pwede gud na kuan lang. Puro lang ta kuan. Cute ba? Na dapat kuan yun. Nalatay kuan. Although nice kang Lenny na siya track record, tabang yun siya. She used to be a lawyer sa mga fisher folks, mga kabus. So mana dapat ikuan niya na mensahe. Ikuan niya na mensahe na maabot sa mga loud and clear na maabot sa ila ang kana na kuan na siya. Di pa lang siya politiko sa una, hagbay na siya nitabang anang mga nagkalisod, mga kabos, mga kuan na sektor, di ba? So dapat mao na. And mao na dapat ang ngayon makuha na ganiya yung mga na agi ang iyang nabuhat, di ba? So mao gina ang kuan lang niya na maabot sa mga dunggan o kasing-kasing. Mao na yung challenge. So ana. So and soon, masig next kuan sa nani si Mana, basig sila sang Marcos o si Juan or si Marcos o si Sara, Attorney Sara or then si Juan, si Duterte, si Isko or kana sa Isko Sara movement. So sa kay ba unsay kuanan ni nila ha mo. Daghan siya pug tawo sa dalan. So mana Cebu is an important kuan gyapon, important voting grounds. So dapat ko dapat makuan lang na nato na always na ma-remind na because ang ka importante ang Cebu, dapat kuan yun na mag-expect kita na we will be courted by our politician friends. Mga rin na sila diri para maghangyo sa inyong boto. So pick wisely because ang Cebu man nato is really known to be what yuta. Sometimes we're the kingmakers normally kingmakers gina Cebu. So kuan niya marabag kung if you do well in Cebu marabag it's not even just kuan na mga kandidato, even products, even singers. Kung patok ka sa Cebu, marabag you'll make it anywhere. So mana. So thank you so much for watching this drive sa 85th Charter Day sa Cebu. I know I'll be posting nga mga more daghan yung videos on this day because it was a busy day for me. Iabot kong talisay ni Ampo. O yung kong karaban. So, okay ba kung ano sa nato ma-post? But yes, it will be posted soon. So at least you've seen this Cebu City February 24, 2020 drive, and I hope you enjoyed it. I know para mag-familiar kayo ninyo na lang mga dalan na naagian na nato. Well, at least po ang event na yun yung adlaw is about itong mga kuhan. This is the day that Lenny came to Cebu. And will there be a pink wave in Cebu? We'll find out. Yeah, buhon sa May 9, 2022. So, thank you so much for watching. And I hope na lingaw-lingaw niya mo. Ayaw mo puhon. Huwag na rin sa Magellan's Cross na saan. Okay. Pero din ito 7-Eleven pa daw. So, thank you so much for watching and enjoy your day. Bye.